Magandang umaga sa ating lahat. Ngayon ay October 13, 2024 at narito ang update ukos sa maging lagay ng panahon sa susunod na 24 oras. Patuloy pa rin umiiral ang shearline or yung pagsasama ng mainit at malamig na hangin dito sa bahagi ng extreme northern Luzon kung saan ngayong araw magdadala pa rin ito ng mga pagulan dito sa bahagi ng Batanes at Babuyan Island. Samantala, ang easterlies East naman ay magdadala rin ng mga kalat-kalat na pagulan, pagkidlat at pagkulog dito sa silangang bahagi ng northern at central Luzon. So pag-iingat po para sa ating mga kababayan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa pa. Samantala sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa ay meron lamang tayong mararanasan ng mga isolated na mga pagulan dulot yan ng mga localized thunderstorms. At sa kasalukuyan ay wala tayong minomonitor o namamataan pa na sama ng panahon na maaaring makaapekto dito sa ating bansa. At para nga sa magiging lagay ng panahon ngayong araw ng linggo, maulap na kalangitan at mga kalat-kalat na pagulan, pagkidlat at pagkulog pa rin yung mararanasan dito sa bahagi ng Batanes at Babuyan Islands, dulot po yan ng shear line. Samantala, magiging mataas din po yung tsansa ng mga pagulan, pagkidlat at pagkulog dito naman sa bahagi ng Cagayan, Isabela, Aurora at Quezon, dulot naman po yan ng Easterly. So muli po, pag-iingat pa rin para sa ating mga kababayan sa posibilidad ng mga pagbaha at at pagguho ng lupa. Samantala, dito naman sa Metro Manila, maging sa nalalabing bahagi ng Luzon, ay meron tayong mararanasan lamang ng mga isolated na mga pagulan, pagkidlat at paglog. Ito po yung mga biglaang pag ulan biglaan at mga panandali ang pagulan, pagkilat at pagkulog, lalong-lalo na po yan sa hapon at gabi, dulot ng mga localized thunderstorms. Yung mga regional offices po natin ay nagpapalabas ng mga thunderstorm advisories or mga babala ukol sa mga pag-ulan nito. Agwad ang temperatura sa Metro Manila ay mula 24 to 32 degrees Celsius. Samantala sa bahagi naman ng Visayas at Mindanao, ngayong araw po, yung buong bahagi ng Visayas at Mindanao ay makakaranas din ng bahagi maulap hanggang sa maulap na kalangitan. Meron tayong posibilidad lamang ng mga isolated ng mga pagulan, pagkilat at pagkulog, dulot pa rin po yan ng mga localized thunderstorms. But during severe thunderstorms po, Itong mga pagulan nito ay posible pa rin maging katamtaman hanggang sa mga malalakas na pagulan na maari magdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa. So pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayan. Agot ang temperatura sa Cebu ay mula 25 to 32 degrees Celsius at sa Davao naman ay 26 to 33 degrees Celsius. At para naman sa lagay ng dagat baybayi ng ating bansa, wala po tayong nakataas na gale warning. Kaya malaya mga kapalaot, yung mga kababayan natin mangis, dapat din yung may mga maliliit na sasakyang pandagat. Dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang 5.47 ng umaga at lulubog mamayang 5.37 ng hapon. Patuloy po tayong magantabay sa updates ng ipapalabas ng Pag-asa at para sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website, pagasa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Grace Castañeda, magandang umaga po.